Hello guys, madung adlaw natong tanan. Welcome back sa mga channel. So karong adlaw guys, matumig merkado kay magkuha mis gipadang Mariano. Dai pada kuno sliksian kay papalitag ice cream sana all. Sana all be. Bag-o sa naligo kay magka ice creaman. Jarapad guys kay nay sounds. Kay madto nami. Saan mo palitan, be? Ha? Ice cream? Agnipon. Sa emote. Kanang 3-in-1. Selecta. Kani? Kato. Pila na? 180. Diyan sa ka-cornito. Oh, asa nga cornito, be? Asa nga cornito imo? Sa color? Blue? Ano yung rice, 205. Nakay 5, te? Sa may ingon. Damat rice, Hey, gilamat. Nami si kagbangan sa bukik si Ann. Mama Julie. Dai ice cream. Namgoy ate dako. Oh, nari. Salamat. Nari ato dako nay. Balikan ko na sa lipo ng bandiyan sa niyang taga-angko. Akin ay nangka. Pag dyan ipon ba? Kasi matamis ang nangka. Sigurado itong mag-ibot itong main. Yung bagbay ng akin sa Arson. Alas 10. Diyan ay, naziba yun. Uy, pangagdahol. Mga auntie guys. Ano, kayong isa jadi ay. Namin sa kwan na. Hindi ka mahayag ng kanong imo. Hindi ka mahayan. Barato ra pero arang lamiar. Tam isa. Tamis lagi? Kasi tamis sa imong cornito, Lex eh. Kasi tamis sa cornito. Manta cornito. Diya baga pa dijag unod. Yung ba nang saris? Biyat ay isa. Mga ano kayo. Si Arson na yung taga-angko. Bawang na mahaw. Ano ang taga-angko? Ang gusto ng kaoy. Mukha mo ko niya. Nagbalik na ulit si tira no ako sa vlog. Nagbalik na ulit si karong Pizza City. Nangihatag nimo og gamit si Tita Gretchen. Sana all. Nga? Gamit. Si Saysay. Kung alam mag good girl ka ha? Magbinutang kaya nagbahan. Nangihatag niya sa unag mga biskuit ang daghan na rin. Mga gamit. Basta nga na daghang nagmahal, magbinutan. Tawag sa ngipon ha. Yung maglakilak, ang ibon at timanon. Kaya, tinaganahan ng magmahal, maglakilak. Wala may ganyung bata, kaya maglakilak mo di ay. Nang lang dyan magbinutan. Hindi mo gila-gila, kay daga naman, musulti, usay problema. Kailangan ko tanawon. Usay problema ni mo, isulti si mong mama. Ano, sulti ka, hindi ka nilak. Mahal niya ang itong imok. Ano? Malapi, ma. Hindi sa kabata. No. Malapi, ma. Picturean. Malapi, ma. Ito. Ay, sasada sa masalag. Hello guys! Sumana na mini at merkado. Gikan miss. Gikan may laalong. Balis pin ng nanukos. Giimbitar me kay sumad sa jahang mama. Hingi pagali ko. I love you. Arang namiya ka dugumba. Dagi mo pagkaon dito be. Sa ila. Namiya ka dugumba ilaalong. Laalong guys. Di gabi ay day dito mi kuan. Kutad kato nakita mo sa live. Nagsugba mig bisayang manok.
kuam kung kay buwanon man ugma man siguro og pulmon kadto mi kami mayor og Inday Herlin. Maway sa ko guys kay aran ko ana. Alang inita ka ato isuroy-suroy. Nakita ang ipon pamuot. Bugat man lagi. Ihatid niya guys ilas Dalton. I don't like the jacket. Ihatid sa nina guys ila Dalton. Parang inita. Hani ba nila ipang-order nga ba nito? Ataman. Ha? Hani nito kalaki? Kadal ko na. Ang baro yung sarok. Ay baro, ay baro. Nandiyan mo yung motor yun? Nasirlin? Pagtagi dyan na mas ba? Hi guys, dami na malit og hinog nang ka. Daris ilan nung imok. Karang dagko alagi guys. Kani si Zaputod na ni si Zakay. Kanang naay agkaputod na ni gapon gipalit ni manang hilin. Ag isa to 100 na. So very big. Jarang tamisa ni si Za guys. Kung ang sa katamis ang gugma ni Za maupod ning nang ka. Hugot na pad. Maoy di gabi eh. Puklatan mo? Ayan ko, ma. Ha? Tagak lagi. Nah. Lo mo na lagi ni si Za. Ilas pa ron. Lahir rin ito. Saging hatag. Isa. Battery ko nung papalit. Isa may hatag. Opa. May saging na kilitila. Ugma na lagi. Tamis. May tagok siya. Karoon. May ko sa bunot may kagaya itong trapaw bunot rin may. May bunot tay? Binuntan ta tay. Kayo ay nasasakpan ko. Nangangawat kayo dyan sa tanim ko. Kaingin naman, hindi naman ibibintay. Sila nga nangangaw-ngaw. Nangangawat. Hindi mo kakawatin tong ang laking ampalaya? Ayaw ko nang ampalaya. Halika, Maya. Ang laki. Mas malaki pa sa akin. Ay, Hala, ang luuja raw ng pipino. bitaw. Bitaw ng video pag niya. Namate, ang daghana. Kay, Kasi hindi na naman niya laki nakuha eh. hindi na nga naaahon eh. Ahom. Titingin ka ba dito sa mga kakabasaan ko, May? Hurry up. Ouch. Kunin mo. Gusto mo? La, asa ka. Ang ito ha? Baka may mga ligaw nga bunga dito. Na may sounds. Delikadong kinabukasan natin dito sa sounds. La, daghan nagbunga, oy. Sa labtub. Ano ba? May.
Nay! Baliw. Isa guys. Ako rin Luis Pipino. Excuse me. Kung alam mo lang na mahal pa kita, kaso di na pwede dahil meron ka ng iba. Kung alam mo lang, gusto kitang balikan, kaso may mahal ka na at di na ako ang iyong mundo. Charot. Umuwi ko lang. Huy, ang dami-daming bunga oh. Ba't di mo kinukuha yan? Hawakan mo nga. Yan ay dabong pa. Ako ay naliligo na. Huy, katol dari! Biskut. Baba. Yan. Yan, abutin mo ng maayos. Kasi yung height mo kasi, dagdagan mo. Magchiripir ka habang bata ka pa. Huwag mo akong tinatakot dyan kasi nakikita ko yan. Ang pinakaayaw ko sa lahat ng mga mananapmay, yung kamprag. Alam mo yung kamprag? Baki. Yan talaga ang pinakaayaw ko. Ako ay hindi makatulog kapag ako ay nakakita ng mga kamprag. Okay guys, it's time to end my vlog because the sounds is weaving. Yeah. Ito guys, tomorrow. Copyright tayo dyan. Tomorrow na guys, another vlog. Hoy, you're so... Ano eh? Bas lang. Ugma na pod guys, kay nanap na may sounds guys. Bye guys, thank you for watching.